Magandang gabi po mga kanitib. Balik po tayo dito sa ating programa dito po sa The Definitive Chicken Digital TV. No, uh, this program is our regular program. No, and uh, <coughs> uh, isa kasi ito sa ating mga promisa na kung saan po yung ating uh, activity po, it will be always be no, as a support no, sa ating po na mga kanitib dyan. No, kung saan kayo bahagi ng Pilipinas that keep on tuning us no, dito po sa The Definitive Chicken Digital TV kami po ay pumapabot po, po ng aming pagbabati po sa inyo no at saka sa ating palang mga uh, OFW no uh, that keep on following us no thank you thank you no sa amang banda kayo ng mundo no thank you thank you for always no for the trust and confidence that you have given to Central Philippine University no Philippine Tip Chicken no ang Philippine Tip Chicken po based po kami dito po mismo sa my Central Philippine University no ang CPU po is a private na no, university located dito po sa Meharo, Iloilo City. Na, no, and we are headed by our president na no, Dr. Chodoroso Robles na no, kasama na po ang aming chairman uh, of board trustee na no, Dr. Elmer Pedregosa. Na, no, kasama natin ang gabi no, si Ms. Dana Maris Gabasa ito po yung kanitib na no, kaakibat po yung sa panalaga kanitib chicken commercial scale na, no, uh, kanitib Dr. James na, no, uh, palagi at yung service no, sa ating mga nagpapanood diyan no sa ating mga various program no uh, either with the uh, together with the College of Pharmacy no ang ating Parkers, no at saka uh, kasama natin dito yung uh, tawag dito yung uh, presidente po ng Hug uh, Growers Association no uh, thank you thank you also for supporting this program that we have no that is one way that we could <clears throat> be of service sa inyo no hindi lang sa pag-alaga naman no kundi sa ibang aspeto po no ng ating pamumuhay no na kung saan makatulong po ang Central Philippine University no ah uh, kasi ang palaging adikain natin na kung saan po no to serve no and to help no uh, to respond no to the uh, need of the uh, total person no, Uh, we have so many projects dito po uh, in terms of particular the life saving program no na kung saan po uh, under Central Philippine University. At ang Philippine Team Chicken, isa lang po sa mga programa ng uh, uh, Central Philippine University to cater no, ng ating mga Agripiners. No, when it comes naman sa mga uh, updated, no, when it comes sa uh, programa ng uh, CPU, no, you, can you can view it no, over the CPU TV uh, channel. No, po dito sa atin, no, used to focus only no, sa ating programa dito on no uh, Philippine Native si no sa ati pala mga native diyan no uh, paki-feedback po sa amin no ng ating signal no diyan sa inyong location if we are uh, klaro po at saka hindi po naglalag ang aming signal na no, because of the uh, dito po sa amin kasi baka may problema no but we are uh, uh, throwing the signal by a uh, line and hoping that uh, maganda po ang pasok diyan sa inyo no kay sir uh, Johan de no diyan sa may uh, o sa sir paki feedback kay Ms. Dana no kung kamusta po ang pasok natin diyan no sa live stream program no so ngayong gabi po we'll be discussing some of the important aspects no na kung saan po uh, tungkol sa pag-alaga ng native chicken no? uh, i know that uh, uh, sa ating mga karitib na kung saan no dahan-dahan na -dahan kasi balik no ang uh, industriya na to and uh, sa ngayon po halos dito sa Iloilo no ang isa sa mga concern no ng ating mga creative dito sa si Iloilo is that na uh, ang uh, supply na no, masyadong uh, uh, kulang yung supply no ng native chicken dito sa si Iloilo and that is why that uh, uh, we keep on uh, promoting this one no na kung saan po uh, raising native chicken in backyard na can be different no in terms of the commercial scale of production. Kaya lang po sa commercial po tayo, no, uh, we are requiring no some of the basic no, production technologies na dapat po natin sundin na no, para at least kaya tapano po no uh, magabayan po tayo no sa ating mga ginagawa. Alam niyo kasi makaratib pag ang problema natin no teknolohiya, no, lalo na pag nakapag-umpisa tayo no and then pagkatapos walang support services no sayang. no uh, the lot of those who ventured a native chicken have been asked, no? Uh, nung unang mga taon pa lang ng aming pagbe-venture on native chicken, no? Uh, naranasan namin yan, no? Yung kabakit that we are keep and sharing this information para at least yung mga daanan, nadaanan po ng aming pagsisiyasat uh, pag-sisiyasat, no? Whatever will the, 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 difficulty that we encountered, no? Hindi po ninyo maranasan. And that is why that we, I always arguing that if possible, No, do not make a research no in your uh, project. Ibigay po natin no sa research station ang pagparinig sa kasi ang pinakamahal no the very expensive part no of the technology de de technology development is yung no R&D component. No. Yan kasi ang pinakamahal na bahagi. So that is why that uh, pwede bang uh, yung ripe na technology na lang ang uh, tingnan ninyo and then uh, if possible no yan na po ang ating i-adapt. No uh, if you found this program informative na no, kay kind ni of habit be shared no sa mga kaya po ninyo para at least pa no po no makatulong po ang Philippine Team and uh, if you have some queries or questions na no, kindly write it no on the comment section sa baba para at least masagot po natin no bago po matapos ang ating programa no this program no is only running for one hour and uh, if you have some questions at saka sa ating palang mga karitib that keep on watching during the offline. I know that uh, marami rami kasi based on the insights no, of the Facebook no, and the uh, even at YouTube, no, mas marami kasi ang uh, uh, nanonood no, during the offline. No, yung kabakit na hindi namin delete ang live stream program para at least kaya to, paano po no, maka, uh, mabalikan po ninyo if you have some uh, problem. No na sa tingin po nyo ang video na yan makatulong and uh, we are also making some uh, editing No, para at least yung mga preliminaries video that we have no ma-call out na namin and then go ahead no sa uh, mga present video but before we continue no uh, ang ating talakayan ngayong gabi no will be focusing more on what we call the uh, grow out production na no, ang mga common cultural practices na dapat po natin uh, pagisipan at uh, if possible no uh, adapt po natin na no? sa so, but uh, before we continue, no, uh, may konting patalakas muna mula sa Pilipili Team Chicken. Ano ang sakit na Coriza sa manok? Ito ay ang pagpamamaga ng mata ng inyo alagang manok. May maraming kadahilanan ang sakit na ito. Ang isa nito ay ang madumi na kapaligiran. Kung ito ang dahilan, panatilihing malinis ang paligid. Ang nabubulok na dumi ay ang siyang malimit na dahilan. Linisin ang loob ng pabahay at alisin ang mga dumi gumamit ng CPU garlic tea bilang pantambal at prevention sa sakit na ito Sa mga malalang kaso, gamitin ang CPU garlic emulsified concentrates. If you're in need of alternative medications for your native chickens, probably have a lot of questions such as, will it is more effective to control infections Does it improve the immune response of the flock? Or even, how can it help the consumers of the processed native chicken? We have years of experience in raising native chickens in thousands of numbers and using our developed phytomedicines. Phytomedicines are alternative medications derived from plant extracts that have undergone a series of studies to establish the standard processing, concentration, and packaging for it to be users friendly. We are introducing the CPU garlic tea. A new innovation that helps to prevent and control infections due to Staphylococcus aureus. All you need is to submerge a tea bag over 15 liters of clean drinking water overnight and offer it in the morning among the chickens. It also enhances the growth performances of your native chickens by enhancing the immune response of the infected flock. Our studies further showed that it effectively reduces the cholesterol and uric acid level in the meat and eggs of treated chickens. A healthy and safer option in mitigating the Staphylococcus aureus while producing nutritious native chicken products. So what are you waiting for? You could contact the given numbers for more information and orders. no sa ating uh, programa, the regular program that we have no, at the Philippine Native Chicken no, ang kwentuhan natin tungkol sa paglalaga ng manok no in commercial scale. No, uh, sa mga gusto naman sa backyard no you can uh, browse no, sa mga board pages or possible in some other groups na kung saan po it used to focus no on the backyard scale of production. Dito kasi sa ating page na no, we used to promote what they call the commercial scale of production no pero ang pag usapan natin ngayong gabi no it is more on what they call the uh, common practices no in uh, growing native chicken for the purpose of uh, uh, marketing it as a dress chicken or grower chicken or possible yung maganda ang tindig no tayo no you can have it be done na kung saan po uh, leading toward no papunta naman doon no in terms of the bitter No? Ang isas ang kalimitan kasi sa mga consideration natin if no uh, will be caring native chicken No, ang isa dito palagi is that na ang common problem that we have is that na medyo matagal-tagal lumaki ang native chicken. No. Yung kung bakit palagi sabi ko is that na ang paglaki kasi ng native chicken, it is more on what they call the uh production that we are doing no mismo diyan sa ating uh, location. Uh for some na sabihin mo uh, para mas makatipid ka i mo yung manok mo, pagalain mo yung manok mo para at least no may makuha sila doon sa area. No, kaya lang problema natin no kung ang gobya natin parang ganun no uh, okay lang yan kung ang uh, iniraga ating manok no is uh, less than na uh, ten uh, uh, doon lang okay lang yan pero ang problema natin if we are racing na no, by the hundreds na no, ang problema natin there is what they called a the, uh, direct association na no, between the presence of scavengeable feed resources ang scavengeable feed resources kasi no ang ibig sabihin yan no, mga bulate uod no or what they call the insecto, damo no and even the decomposing biomass no uh, pag decomposing biomass kasi no yung mga nabubulok na mga bahagi ng uh, tanim na no, kung may mga presensya yan ng insekto no yan kasi pati yan ma na ng manok natin and uh, commonly no on rains, no may dagdag pa yan no uh, Uh, kahit na yung maliliit na mga uh, bottle ng batu, uh, bato no uh, usually po uh, it comprises when i conducted the study way back in 2005 no really to determine no gano ano ba ang mga different ingesta na natoka ng manok natin no when, the, when they are in range no, alam niyo almost 10% pala natutoka ng manok no is made up of uh, eh uh, yung mga maliliit na mga butil no ng uh, bato no kasi ang purpose kasi niyan it used to help no doon sa manok natin na no, to digest no yung mga tinuka nila no ohon kon ginunok nila na pagkain no kasi may mga tinuka kasi sila minsan no, kung saan po matitigas so yung process ng pagbreak niyan no uh, wala na makasing ipin ng manok na na para sa to kasi tulad sa mga baboy no baka kalabaw no ano nangyari no, unok nila yan and then uh, to reduce that particle size na malaki no aside from the enzyme no they're using what they call this uh, sand no or yung maliit na mga uh, butil ng bato kung papiliin mo kasi yan mas mahilig siya tumuka no doon sa kulay puti no compared sa itim yung ko bakit na minsan no, kung nakasarange yan, no, may gawin kasamang bato na yan. If you are going to uh, have them dress, no, buksan mo yung kanilang crop papunta doon sa guest nila, may mga butil ng bato. Ang purpose niyan is that to help the process of uh, breaking no, yung uh, larger particle into smaller size no, para ma-facilitate ang digestion process. No. Uh, yan kasi ang esensya niyan. No, kaya lang, No, ang isa sa mga feedback naman doon kasi, no, if you're raising itim chicken and then uh, planning to have it be sold in the market, na no, dapat pakinggan natin yung uh, market natin. No, otherwise kasi if we keep on raising itim chicken, na yung ating gusto mangyari na ang batao dating yung panahon ang bumibili lang na hindi mo maibenta yung manok mo sa punto na minsan, no, yung ating nangyayari is that na Uh, kung bilhin din lang yon no problema mo naman yung presyo no masadong mababa no yoko bakit na dapat if you raise it chicken in greater scale no and then have it be sold in the market dapat pakinggan po natin no ang ating market para at least no yung market na yan no they will be the one to absorb no kaya lang ipagintosal your market your product And then, no, ibinta mo na sa nabuhay No, yung level of profit natin, hindi ganun. Yung ko bakit sabi palagi dito sa mga pumunta sa akin, if you have the access to market and if you can have it be processed, no, the better it will be para at least maiakyat mo yung level of profit mo mismo doon sa nalagaan mo at the same time, yung produkto mo no, magiging affordable no, doon sa mga buyer natin. No? Now, ah uh, ang pagala kasi no ang isa kasi diyan sa mga feedback ng ating consumers no lalo na manage market no uh, may katigasan ng karne no isa kasi yan sa mga uh, prominent pictures na no, saan po no palaging no ng mga consumers matitigas ang karne nito masarap sana yung lasa kaya lang problema natin matitigas yung karne and beside ang juiciness ng karne nawawala. Bakit? It is because na uh, napumunta doon sa fiber. Alam nyo kasi makanitib ang manok kasi if they keep on uh, uh, grazing uh, o uh, paghuhukay-hukay No? Uh, magiging problema mo palagi dyan is that na uh, ang tawag dito yung uh, muscle niya na no, tumitigas na no, patigas ng muscle niya that is because that is the natural response of the body of the chicken na no, para at least no uh, it can adapt in the environment so patigas ang karne niyan magiging dry niyan and then pagpunta sa market yun ang isa sa mga malaking consideration na reklamo ng ating mga consumers yung kung bakit that at uh, uh, at chicken no we design the technology packages na kung saan po no it will umangkop doon no sa quality demanded by the market at the same time by the need of the racer now parang so serve kami ng bridge no between uh two islands no uh, racer and then yung ating uh, consumers no uh doon palagi sabi ko that na nang problema natin no may mismatch Bakit if ang, ang akala kasi ng ating mga consumers is that na uh, ganun lang kabilis gawin na ang karne ng manok magiging tender and uh, juicy. No? Hindi po ganun kabilis. No, it would take time. Yung ko bakit na palagi sabi ko sa na kung ganun, no, uh, mahirapan ka. Lalo na pag ang manok umaabot ng hanggang anin na buwan, no, yung timbang niya isang kilo pa rin. Naglagot po kayo. Lugi pa kayo sa operation nyo. Lugi pa kayo. And that is why that at Pilipinitib Chicken, palagi sabi ko that na uh, ang age na manok, na kung saan po ang pig consumption niya, i-compare mo doon sa live weight gain niya, hindi ka palugi. That is only up to 90 days na on the native chicken. Bakit? As the number of days of breeding it increases, ang isa sa magiging concern niyo is that na dami na Marami na siyang tumuka in terms of bullion, but in terms of the weight gain, na decreasing na. Now, ibig sabihin, dumadami kayo lang problema mo on the first 90 days, no, ang kanilang marginal, ibig sabihin ang marginal niya, no, if you're going to minus no, yung uh, uh, weight niya ngayon, uh, i-minus mo ang weight niya noong nakaraang linggo sa so weight niya ngayon, no, mayroon ka pang positive bottom line. However, pag sinabi yung negative na ibig sabihin na no, ang weight niya ngayong linggo may nosan mo doon no, ng nakarang linggo ang output niya negative na ibig sabihin mas big, mas mataas yung timbang niya na, na na, na, kuha niya no noong nakaraang linggo yung kung bakit na sa ating mechanitib alam niyo kasi no we are raising native chicken no, for the purpose of having income ang problema natin, pwede bang hindi income ang basihan? Pwede bang level of profit? Na, kung maaala nyo is that na palagi sabi ko is that if you are planning to raise native chicken, don't raise native chicken because you wanted to raise it. Pwede bang mag-raise ka? Na, because you wanted a profit, you wanted to earn. Na, uh, pwede bang in commercial scale, no, it is not as alternative source of income, but possibly, not to think it over that it will become your major source of income. Ah, uh, uh, kaya lang, marami ang nag-invest no on doing this one and uh, sa kalaunan no nangyari lugi sa operation. Bakit? Ginawa pang experimental farm ang project <laughs> and then ang pagpili pala ng ating bidder stocks no lagot na mortality mo sobrang taas pa tapos, pag kailangan mo technical services, technical consultation, wala pa. Lagot pa rin. Now, and that's why dito sa Pilipino Team Chicken, now we are doing this regular program that we have because na uh, kahit na paano po, uh, pwede yung balik-balikan, uh, na to, and then uh, uh, learn from it, and then apply in your respective project. No? Uh. So, yung kung bakit na if we are opting no, na kung saan po uh, if the market is looking na ang manok na yan dapat uh, tender and uh, juicy. Pero dapat doon naman sa part ng racer na dapat ang manok na yan mortality wise no it should be reduced. Yung ko bakit at preparative chicken ano bang pwede namin magawa? Now, alam niyo mga kanitib, no, if you're raising chicken by the hundreds or by the thousands, and then nagkasakit yung manok ninyo, anong gawin mo? Di ba maghanap-hanap ka ng uh, alternatibo dyan na pantambal sa sakit na manok nyo? Kung mabalikan ninyo ang mga presentation namin on way back uh, 2014, uh, 2015, 2016, uso pa kasi noong panahon na yan, no, pinipiga pa namin yung, yung pantambal No, yung ko baketa ko balikan niyo yan na makikita niyo doon, no, meron yang mga instruction on how to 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 squeeze, no, on how to produce what they call the uh, uh, ang tawag namin kasi noon is mga uh, solution, no, pinipiga pa yan, dapat ito yung paggawa mo nang uh, for example, gawa ka ng beta hat, no, ang beta hat, no, ang hat kasi no, ang purpose niyan, no, uh, means na at the same time, no, it serve as uh, uh, phytobiotics. Ah. Uh, alam niya kasi ang composition niyan. Ang main ingredients niyan is the calamansi and uh yung uh, siling labuyo. Yung proportion niyan no is that na uh, 70 30. 70% yung pure na uh, juice extract ng uh, calamansi and then uh, 30% will be the siling labuyo. But in some other instances no ang iba ang ginagawa ang ginagawa may counting ang uh, instead na 70 picks na yung kan picks na yung uh, uh, calamansi juice no puro ang 30 doon na, na distribute no meron 10% na siling na buyo no, may 10% na uh, luya or what you ginger no at saka may 10% na uh, sibuyas bombay or onion bulb No, pinipega lahat 'yan, no? Pegain 'yan and then have it be mixed, no? habit uh, have it be homogeneously mixed na no? sa kagawin niyo. No, uh, mix it na no, at least yung sa 1 liter of water, no you can have it na no, 1 tablespoon, no? per liter of water. At saka kung i-store mo, no you can have it be stored no diyan mismo sa gilid ng uh, compartment no, ng inyong refrigerator. Alam niyo mga kanitib, during the time, no, Uh, kahit dito sa amin no uh, maganda yung dating niya no, bakit it is because na <laughs> organic kaya nga na kaya lang isa sa mga consideration mo doon no, namin noon ah, with the number of heads with a thousand number of heads we need to purchase industrial juicer bakit ang kailangan mo litro-litro hindi tablespoon when we tested that in the field no uh, sabi namin baka okay din sa field ay ako po no when we we started the project of the DSWD and uh, the DOLIDEN and other uh, uh government non-governmental organization no kung saan po uh, we serve no as the technology provider alam niyo maka Native, okay lang sa umpisa pero habang tumatagal the tendency is that na medyo kung medyo busy ka na sa buhay mo and then you tend to prepare for it uh, magiging problema mo minsan hindi ka na makapag-prepare no eh kung makalimutan mo na at wala na nakaprepare doon and then magasakit yung manok mo anong gawin mo di ba yung kung na minsan ah uh, balik talaga doon sa conventional means na kung saan gumagamit na ng antibiotics and that is why that at Philippine chicken ang ginawa namin with that years of uh, studies that we have experiences in the field for purification technology sabi ko para walang mangyayari dito yung kung bakit na uh, ang ginawa no we we used to we used to uh, to to process to standardize the processing no Ibig sabihin po sa lahat ng mga processing procedure na standardized namin and then uh, pinadaan sa mga study yung kung bakit na noong mga early days pa lang namin no, uh, 2000 uh, during the COVID no, 2000-2001 at uh, 2001 2020 pala no, 2021 No, uh, sa 2022, no, we uh, uh, move on na, na kung saan po more on what they call the standardization. Para uh, ang mangyari dyan is that na uh, uh makuan mo, tawag dito, ma, ma, ma bilis gamitin. Na uh, kung may problema ka in terms of your uh, chicken, na no, kuha ka lang doon ng uh, uh ready to use na at saka mix sa potok ka o mix mo doon sa tubig and then bilis na. Uh, and that is why that uh, marami po tayong produkto dito na ready Porcel. No, we have what they call the CPU garlic tea. No, we have what they call the CPU lemongrass. No, at saka yung uh, CPU garlic emulsified concentrate. No, pasinsa, hindi nakalagay dito. It is because na naubos na yung supply namin dito, yung kubake. Na thank you, thank you plus sa lahat na umibili ng ating produkto dito. No, uh, isa kasi yung ginagawa namin. Kaya kung sabi ko palagi sa if you wanted, if you wanted, na mas makamura ka doon ka sa extraction process basta ang manok po ninyo konti lang but make sure na makaprepare ka din no, na ma-extra na bottles no, para ipabit na pag wala ka ng panahon to prepare for it no, at least no, uh, ang gamitin mo yung uh, nakaprepare na no, para mabilisan na no, and that is what I call the purpose that we have now, we develop that kind of uh, phytobiotics no, bakit? that is in response to the uh, need or the requirement of the market. na uh, sabi, they are buying the native chicken no because they are believing it is free from uh, synthetic chemicals like uh, growth promotant, no synthetic growth promotant, antibiotics, and many others. Alam nyo mga kanitib kasi, no, ang mga antibiotic na yan. No, ang tawag namin doon is what they call the EGP. No, ang tawag ng EGP is antibiotic growth promoting uh, uh growth promoting na uh, compound or what they call the EGP. No, yung EGP na yan, no, yun yung mixed on. Kung bakit, kung tingnan nyo ha, kung bumili kayo ng mga antibiotic, may nakalagay doon UGF. No, ang UGF na yan, no, unidentified growth factor. Mm, yan, UGF. Sa punto, na pag ginamit natin yan, and then, ang ating mga buyers o consumers natin, Now they'll buy the binary chicken because that believing it is free from that such kind of chemical. No, ang nangyari yan para niluloko natin ang uh, ating consumers. Yung kung bakit, nasabi ko kung ganito din lang, eh, walang mangyari sa atin. No, pili bang kumplituhin na natin? na yung ko bakit at Pilipino Team Chicken, no, halos kumplito. We serve as a one-stop shop no, sa mga nangangailangan na basta pag-usapan natin pag-alaga ng Chicken in commercial scale na no. so yun now we have batikod kasi ang isa sa mga nakita namin is that na kung ikaw mo raiser no and then you you invested na no, huge amount of money sa kaitong project at sa kanang yung manok mo eh anong gawin mo di ba talagang mag-resort ka na use of antibiotics or other uh, synthetic veterinary medicine eh kung uh, hindi na doon makatugma sa pangailangan mo ano mangyari uh, even the market that we have para niluluko natin Uh, kaya lang, no, to answer also the, the, the requirement of the market, no, we tend also to produce also to, to answer also no, the need of the farmers. Uh, uh, a requirement of the market, dapat uh, hindi matigas yung karne, tender, juicy, and having distinctive taste. Pero if possible, it can be standardized. No, kung saan po, ibig sabihin ng standardized, alam niya kasi may mga consumer talaga ni Team Chicken that is very keen na in terms of the taste na minsan sabihin, eh parang nag-iba ang lasa ng manok mo. Yung kung pakit at Filipino Team Chicken, no, we, we tend to produce no, yung supplemental feeds mismo para at least yung lasa ng manok mo from January hanggang December, pariyo yan. Kasi may mga tao kasi na pabalik-balik yan sa processor no, because they wanted for that kind of taste na na manok na so that is why that one way to solve it no we have the feeds na and then we have the uh, phytobiotics or phytomedicine to answer also the requirement ng ating mga race. otherwise kasi no uh, sa ngayon na tuloy kung titingnan niyo sa ating mga uh, kauri ng mga agripinors mga no, magsasakang pilipino Uh, ang totoo po, hindi po tayo ang sinasubsidize ng government. Ang totoong sinasubsidize ng government are the consumers. ah uh, bakit? To less, to lesser, the, uh, to, le to, to make sure that yung less cost of production no, para at least mapamura yung produkto. No? Uh, dito sa ITIP Chicken, ang atin naman ginagawa dito is that na uh, how can we increase the level of profit of the racer uh, but at the same time na uh, making the product more affordable and the part of the consumers. Dugtungan natin yan after na konting patatas mula sa the Philippine Chicken. <tong> Have you been working for so long to improve the production efficiency of your native chicken farm? If so, before you turn to declare bankruptcy of your project, turn to our technical support services here at the Philippine Native Chicken. Let's face it, several organizations or individuals offered seminars, webinars, or production inputs but have a limited support system when you needed most during your operation. That's why you need someone in your corner who can help you to face the expected risks squarely. The best part is if we can't help you or we don't agree to take your case, there is no out-of-pocket cost to you. Browse our page for more learning materials that can be of help to you. You may follow or subscribe to our Facebook page and YouTube channel for more updates. Message us for a free no-obligation online consultation. Get the technical support services you deserve before it's too late. Have you? po to dito mga kanitib, no sa ating programa no, sa the Philippine Chicken. No, pasensya na konti sa ating mga viewers because na uh, medyo marami-rami kasi gumagamit ng ating uh, bandwidth dito yung bakit na naglalag po tayo. But don't worry because uh, I will be posting you no know, the edited and uh, recorded and edited version of this uh, live stream program dito po sa atin sa Philippine Chicken and then sa ating uh, yeah, Facebook page and sa ating YouTube uh, channel. No, balik po tayo dito sa ating pintuhan no, about what they call the uh, matching no, of the requirement of the racer, need of the racer, and then no, the requirement of the market. No. Uh, yung po bakit na ang technology natin dito sa Philippine Chicken, no, dyan po nakabase sa uh, dalawa na yan. No, and that is what i call the Pada Kobawati Chess way back din in uh, 2002. na kung saan, no, we really determine No, ano ba talaga ang problema ng market? Bakit is that na there is what they call the premium price but no, ang nagalaga naman o no, konti pa rin? No, yung ko bakit that we do the kind of study. No, and then we determine it and we use it as a baseline no, para technology that we develop dito po sa Central Philippine University. No, yung ko bakit na kung may tanong nyo kung bakit na ang ating mga manok dito sa Philippine Team Chicken no halos uh, naka-combine. Alam niyo makanite pa as mentioned, no. Ah uh, okay lang kung ang manok na nalagaan natin kaunti lang, pagalain mo okay lang. But if you're raising greater number at pagalain po ninyo monitoring wise. Alam niyo kasi hindi mo talaga maiwasan na ang manok mo uh, uh, minsan mawala yan hindi lang sa but even stealing. Uh, uh, baka takawin ng uh, Uh, hirami ng iba dyan ang manok po ninyo at sa tayo balik na uh, it will be a big problem on your part and that is why that we are doing no, this kind of technology para at least mabilis mo ito kasi naka pen no? and then ang pen kasi na yan no, that is one way that you can uh, mitigate no, the possible impact of the inbreeding ang tawag namin niya is what they call the uh, pen uh, mating na kung saan po kontrolado po ninyo no kung sino dapat iparis mo sa itong tandang no sinong inahin ang dapat iparis ninyo no yan ang kagandahan ng pagdating ng pen mating no and then the in can be part, be minimized no using that kind of technique so monitoring wise no and then ang isa kasi sa pangangailangan ng racer gaya ng sabi ko kanina is that na yung mortality ng manok no i possible ma-reduce natin Uh, way back in 2010 now when i conducted my research or dissertation now, sa buong uh, Western Visayas uh na kung saan no the survival rate na manok no under peel condition is only at the average of about 40%. Ibig sabihin no almost 60% no is attributed to what they call the mortality. Ang tanong ngayon uh, how to reduce that kind of uh, mortality. No and that is why that uh, diyan yeah, na nanalamin ng series of studies, no, in doing it, na no, exploring all the possibility, raising the chicken by the thousands para at least no talagang brandaman mo kung ano ba talaga ang uh, nangyari sa loob. And then, na ito ito nakita namin no, na no, kung saan na no, ang sa parents na no, uh, one way and how you can reduce it na no, make sure na high loss kontrolado mo ang Uh, galaw ng manok mo. No, hindi naman na ibig sabihin natin na uh, you're doing what they call the battery one, you no, know, using what they call like for example in the case of uh, tunnel bent uh, uh house <coughs> or sa rear naman using what they call that uh, battery type of cages no, kung saan tatlo-tatlo lang tatlo, limited ng space. No, hindi naman ganun. No, this technology that we developed dito po sa may Pilipinative Chicken, na nakaangkop naman 'yan sa ating uh, tao dito yung sa ating organic standard and i uh, following also the standard no in the good animal husbandry practices na kung saan po we are raising chicken no on the colony type ibig sabihin ng colony type no uh, grupo sila kaya lang ang isa sa nakita namin is if if you're going to raise chicken na naka grupo no uh, may mga katangian kasi ng native chicken na hindi pareho sa boiler no sa boiler kasi no sila na baramihan kasi hindi sila tutukan no ang sa boiler naman kasi iniisip lang kung paano makakain ang native naman no, ang naisip pag busog na yan no, Ah, uh, binabantayan yung iba at saka natutukan yung kung bakit na minsan competition by itself no i-triggers it na marami sa manok natin na native ang crunch ibig sabihin no matagal lumaki no yung kabaket that uh, ginawa natin no uh, we develop this kind of uh, technology na kung saan no we use only two house no limited number of uh, chicks and then uh, ang ginagawa diyan kahit gabi no bigyan mo ng patuka. kasi ang manok iba kasi ang behavior ng manok no kung tumaka mag kumain na no, tumutok kasi ang gabi. No, yung gabi. Na, yung kumakit na sabihin mo, pag nakapering sa manok ninyo, pag gabi kasi tulog yan, hindi makatoka yan, o makakain, yung kumakit na no, matagalan lumaki. Pero try ninyo na kahit gabi, bigyan nyo ng patoka na no, tingnan yung manok nyo. Yung kumakit that we are providing the light but we are using only what they call the LED bulb. No, para makatipid ka, but the light intensity of light na no, kasi mas mataas ang intensity niyan, no, mas magiging active ang inyong mga manok kung magiging active manok nyo, marami mo ito ka yan na you can harvest your chicken as early as 75 days. Ah. Uh, huwag po niyo na gawin na, 45 days lang o di kaya 50 days lang o kung 60 days. Uh, pwede na rin yan kaya lang ang, ang karne niya hindi pa ganun kakompak. We tried it. Uh, then, na uh, ang tag namin doon is what they call the prior. Uh, kung saan po ang prior, no uh, weighing only that is about mga 500 grams no kinakatay na yan and then uh, uh i-marinate and then i pride yan ang binibenta yung fried one no masarap yung karne niya kaya lang hindi ganoon ka compact yung karne no, na parang makatugma doon sa requirement ng market yung kubakit na sa atin dito alam yung makanitib no uh, kahit na sabihin natin you can harvest it at uh, 90 days na no? may kita na yan may profit na yan But if you can harvest it at uh, uh, 75 days na kung saan po ang bigat niya is already 850 to 200 grams, no, mas maganda na yan. Alam niya kasi that uh, difference of 15 days, that is almost equivalent to a kilo of beads that we will ingest. No, sabihin mo minsan, no, uh, antayin ko na lang na maabot ng isang kilo. Ay, naku po, ang 100 grams na yan, marami pang pagkain, no? pwede to kain yan. No, kung bakit sabi ko palagi, is that na ang manok na native natin, if you're raising it, na using the CPU technology, na alam nyo, ang lasa niyan, na mas maganda. And then, na alam nyo kasi, na kahit na walang maraming pang uh, amendments lagay mo dyan, pang pasarap lagay mo, yung talagang malasa yung karne, because even the phytomedicines that we are using, na alam nyo kasi, di galikin mo si concentrate na yan, No, Uh, ang pinakaiba kasi ng garlic emulsified concentrate when we uh, use no, to, to, to analyze the blood of the chicken, mas mataas kasi ang total protein content ng dugo na manok na binigyan ng uh, tawag dito ng uh, garlic emulsified concentrate compared ng the lemongrass. No? Uh, yung kung bakit na sabi ko is that no, kung ganyan din lang, no, dagdagan nyo ng lemongrass, ng, ng uh, garlic, emulsified concentrate para at least yung lasa ng kanin na manok ma-enhance pa using what they call the garlic emulsified concentrate. Uh, pag gumagamit po kayo ng garlic emulsified concentrate, no, never use the warmer. Bakit? No, ang pantambal na yan, no, pwede na magawing panta pangkwa na yan, no, pang, pang, pang dewarm na yan. Yung kung bakit, no, wag mo na gamitin pang dewarmer no sayang no kasi ang sa atin dito if possible if we can reduce the possible cost na no, associated in controlling the infection the better it will be now ah uh, bakit na sabihin natin to how about what they call the lemongrass no uh, ano ba ang purpose ng lemongrass alam niyo mga kanitid no ah uh, as I mentioned no, na sabihin natin is that na ang manok kasi no sabihin natin uh, all the ages naman no, basta lumang magpass ng 45 days wala tayong daming hassle but uh, the first 45 days critical yan ang first ang critical yan is the first 21 days ang 21 days na yan sabihin mo yung sa first week mo okay lang no hindi may, hindi walang sakit manok nyo Nakupo, doon kayo maglagay ng mga CPU Python, to medicines bakit doon pa lang na stage na yan, it used to, to culture, it used to propagate microorganism that can cause infection sa manok ninyo. Yung kung na dapat doon pa lang, lagyan mo ng pantambal. Uh, kasi ang nangyari dyan is that na sa observation natin, and even the feedback coming from our uh, uh, viewers, na kung saan, on the second week and third week, dumadami ang mortality nyo. No, it is because that on the first week, hindi nyo binigyan ng patambal dapat doon pa lang sa first week dapat may prevention kaya kaya lang dapat yung prevention natin hindi din ganoon kamahal no at the same time hindi naman doon nakakasama sa kalusugan ng ating buyers at the same time sa atin din yung bakit sabi ko that if you're using malico the garlic emulsify concentrate no and even the lemongrass emulsify concentrate para mas makatipid kayo no lagyan niyo ng 3 drops per kilo lang na except for the severe cases na nagdagan nyo hanggang 5 drops na no, or 10 drops per kilo but uh, kung hindi ganoon kasi severe wag nyo lagyan no 3 drops is enough nyo ko bakit na maraming bumili dito matagal ang bumalik no it is because na uh, ganoon po katipid except may mga kaso kasi na severe naman ang ginagawa nila no talagang pinapatuloy yan direkta doon sa uh, big ng manok but make sure that if you're using the gallic emulsified concentrate no do not use it sa panahon na mainit baka maka stroke ang manok nyo. Ang alternative nyo dyan is what they call the lemongrass emulsified concentrate. No, sila kasi ang magka-partner nyan. No, ang garlic tea naman, no, uh, pang tubig nika Pang tubig kasi yan. No, at hindi ganun sa katindi compare with the garlic emulsified concentrate. Yung kabakit na if you want to, to have, to maintain, no, ah, uh, ang patubigan ninyo, lagyan nyo doon no, try to use what they call the ah uh, garlic tea. Ang kaganda ng garlic tea kasi, no, ang isang tea bag niyan, no, ah uh, gawin niyo, no, ilublob niyo sa tubig overnight, no, 500 ml na tubig. And then pag umaga, pigain niyo yung tea bag and then yung ah uh, uh, kanyang solution, no, ilagay niyo sa pet bottle or glass bottle, lagay diyan sa gilid ng ref niyo. Pag nakamalan yung juice drink, walang problema. No. Uh, uh, hindi po 'yon lason. Uh, makakatulong po yun sa inyong uh, kalusugan po. No, ang gawin mo naman, na no. ah uh, kung gumamit ka, na no, kuha ka lang ng mga tatlong kutsara. na no? uh, lagay doon sa per liter of water and then iserving yung pato na uh, painom doon sa manok ninyo. Makatipid po kayo. No? Yan kasi ang isa sa mga titignan natin ito at Pilipino Tube Chicken is that na no, na uh, we are we used to promote na kung saan po to increase the level of profit of the racers. No? We are not here to subsidize the, the consumers. na no, but we are here No, to improve no, or to enhance the level of profit of pressure, But at the same time, making the product more affordable for every consumers in the market Now, Para bang win-win ang solusyon? Uh, tandaan po natin <laughs> Otherwise kasi pag hindi mo gawin na win-win, uh, kawawa naman ang isang side If uh, yung isang side, na uh, keep on doing this one and then... Uh, Again, maganda yung resulta and then yung yung sa ating kabila naman, nulugi naman sila sa yan. And that is why one of the reason that uh, marami sa ating mga magsasaka na no, kung saan po ang kanilang anak na no, parang ayaw na bumalik sa bukirin. It is because na parang walang kita na no. Eben, the Department of Agriculture. Yung kung bakit palagi sabi is that na no, kung ganito, ganito ang industriya sa rekultura, ang sektor sa rekultura hindi po kasalanan ng Department of Agriculture yan. Kasalanan yan ng universidad o colleges where this agriculturist came from. Uh, yung kung na kami po no, sa ating mga native dyan, no inviting nyo sa mga senior high dyan na naghahanap pa ng um, para lang kung saan magpasok sa college, we're inviting you. If you have time and the resources, no you can enroll at the CPU College of Agriculture Resources and Environmental Sciences dito po kasi sa CPU po ah uh, lalo dito sa College of Agriculture no we are nurturing agriculturists na no, kung saan po uh, responsible enough no to do what should be done no and palagi sabi ko sa na pwede bang uh, kayo na mismo no gumawa ng mga bagay na no, kung saan po eco create no job na no, for yourself and even for the community from where you belong no? Uh, yung kumakita na kami naging imbita po sa lahat ng mga estudyante, sa senior high, no, if you want the advanced education in terms of agriculture, no, you can select no the CPU College of Agriculture Resources and Environmental Sciences. Alam niyo mga kanitib, whatever the output of the Philippine team again, it is because we belong here at Central Philippine University. Now, the engagement that we have, involving the student that we have, now nurturing them, no isa yan kasi sa mga ginagawa natin dito sa CPU para po matulungan no ang sektor sa agrikultura no kay Ma'am Ruby Gabriel pala din no at saka kay uh, ka farmers no kay Ephraim no uh, please contact sir kay Ma'am Dana no when you are when for the incoming face uh, to face seminar ay oo nga pala no sa ating mga native diyan that uh, kasi ang problema nyo ngayon no sobrang taas ng uh, mahal ng patoka No, kami dito po sa Philippine Team Chicken, na no, kaakibat po namin ng Department of Agriculture, no, uh, we conducted various studies, no. One way that we can be of help, no, lalo sa mga malapit-lapit dito, and then you have the mais or corn, no, ang palaging sinasabi ko is that na kung may tanim kayong mais, no, do not use the ready to feed CPO feeds, but Sabihin mo kay Mista na pili bang pag-formulate yan ng uh, CPU-based mixed feeds? Ang gawin mo na lang, ang CPA Base Mix Feeds, na no, may kategori kasi yan. Sabihin mo, pili bang para sa bu uh, builder, starter, and grower na no, pakimix dyan, mista na. na no, Ang nagawa dyan is that na uh, 70-30. No, 70% is the corn and 30% is yung base mix. Mas makamura po kayo. That is one way that Central Philippine University can be of help. Dagdagan pa natin ang na mapatambal nyo para pagandaan pa ang uh, pag-alaga po ninyo. Tandaan po natin yan. No? Uh, sa, so that will be held no, on uh, April 22 uh, dito mismo sa loob ng Central Philippine University. Uh, and uh, sa bandang hapon, no, we'll be doing what they call the um, hands-on para at least makita nyo kung paano ginagawa, no, uh, paano po magumawa ng potoka na sarili po ninyo para makatipid po kayo. No? Uh, Pakilicontact kay Miss Dana no if you want to attend in this kind of uh, seminar no kay uh, Ma'am Nobi Gabriel no at saka Jo Chan sa may uh, tapas kapis na no, magandang uh, araw po sa inyo no and sir kay Sir Johan de Gandara diyan sa Osamis no sa lahat ng makarinig sa Osamis if you want no to taste yung lechon manok na no, kung si lechon manok hindi lang lechon manok basta lechon no baka baboy no you can contact uh, Sir Johan de Gandara no diyan sa may Osamis no ah uh, naman ng dito no ah uh, uh, good evening doc ano ang cost ng continuous deformity and uh, thick membrane of egg uh, thanks uh, ang isa kasi diyan na uh, ma'am no uh, kay oo nga pala no sa ating mga diyan kalino uh, kalinog uh, bingawan area and then yung sa may tapas kapi sa mindan Uh, kung may problema pa kayo sa sa ngipin po ninyo na no, kindly contact na ma'am Nobi Gloria no, no uh, Gabriel Dr. Nobi Gloria Gabriel no dentist po siya no. uh, ang isa kasi yun sa mga reasons for the egg deformity po is uh, first na no, possibly po uh, infection to na pag deform yan and then may deform na sa And then plus yung minsan may mga lumalabas parang shell lang. Ah, uh, wala na shell, membrane na lang no ibig sabihin po may problema po yon sa kalusugan ng uh, uh, mam ka no? uh, Nobi no ang isa kasi yan sa possibly na nangyayari no possibly it is infected with what they call the uh, infectious bronchitis no ang infectious bronchitis kasi no it does not only infect no yung uh, age but even the uh, mature one no uh, yon ang isa sa mga problema natin na no, uh, we vaccinated the flock kaya lang problema natin no, may mga manok kasi na ang ang pagdevelop ng antibody na hindi gano'n kabilis o gano'n kaganda over the other and they tended to express no yung classic infection na yan uh, marami mga rason kasi deformity no minsan baka sa panahon na mainit no kulang ang tubig na inom ng manok po ninyo isa po yun sa mariso yung ho, bakit na pag mainit yung panahon eh, possible no uh, gawin po natin that uh, between 11 to 12 no, natin na bagong tubig para maginaw yan no para at least no uh, kayo no ma patulungan na no, lumaking itlog at magregular yan no uh, ang isa pa doon no possibly ang deformity naman no uh, possibly no associated kasi baka palabas ng itlog no ah uh, doon na mismo sa may kaya lang di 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 talaga na minsan di mali uh, minsan lang yung mangyari no uh, except kung soft shield no soft shield na lumabas Iba eh, baka deform no? uh, but usually po palabas ng itlog sa kloaka naman ng Yung matitigas yan so ibig sabihin na no, tubig na no, baka kulang sa tubig na no, it can be one of the reason na no, ah uh, kung ang isa is what we call the infection, not about the infectious bronchitis. Yan kung meron dumalabas na soft shield. Ang soft shield, yun ang membrane na sinatawag mo na soft membrane na mammary gloria. No? Uh, usually po, uh, nangyayari yan. No? Uh, the way and how the chicken responses to the vaccine that we have to the infection present in the area. Hindi naman talaga ma Ma-perfect natin yan. No, memang manok kasi na gano'n po. Nasabihin natin that their level of resistance or teras sobrang baba no to infection. Kung ma-determine mo ang manok na yan, and then possible, no, eliminate it in the para at least hindi na dumami ang manok na gano'n. No? So, hope na isagot natin po ang katulungan ni Dr. Nobi Gloria Gabriel dyan sa may ah, ah, tapas kapis. No, kay sa si Dominic Nino, Doc, good evening. During uh, storage of egg, yung pointed po ba ang nasa lower, part or upper part. Usually sir basta mag uh, tawag dito no mag uh, store po kayo no large and up po tayo. Ibig sabihin po ang pointed one it should be on the lower portion. Alam niyo kasi sir yung uh, bahagi na kung saan po tayo ng air cell nandiyan po sa large and up no. Otherwise kasi pag inuunahan mo na yung yung mala, yung, yung uh, large uh, end niya ilagay mo sa baba ay baka problema natin sir yung ventilation yung aeration doon sa loob ng itlog baka affected na pati yung development ng embryo no within the egg no uh, sana sagot ko sir na no? even in the loading incubator tandaan natin dapat large and on the upper part no at saka sa ating palang mga uh, government uh, institution diyan uh, and then uh, the NGO diyan that would like to uh, immerse with us, no? And the if you want to have what you call the experiential learning, no? The Santa Philippine University Philippine Tibetan is offering no uh, ang experiential learning. If you want the content of that kind of training, no? You can contact Miss Dana. Alam niyo kasi ang pinakamaraming number dyan sa page kay Miss Dana yan. No? Kaya nang pag hindi agad makasagot si Miss Dana, pasensya po kayo. No? Medyo marami kasi ang natupag kasi ni Miss Dana. No? uh, kindly message sa uh, fair or di kaya no, dito po sa atin sa may uh, page natin para at least masagot ko ha. Uh, sa mga gusto, basta sa mga NGO pa, possibly eh, may local government unit if you want a serious type of training na no, immersing yung mga teknisya nyo no, uh, talaga in the commercial sale production no, in all aspect of the operation na no, you can contact Miss Dana para at least mabigyan po kayo namin ng Uh, program of activities and then the learning competencies that you'll be that you'll be learning pamor station uh, para at least no uh, sigurado pa kayo no ayan uh, kasi ang isa sa pamaraan namin no para makatulong sa mga lugar na kung saan po uh medyo hindi kami makarating no uh, uh, yung kubaket na pinapaabot po namin no? and then sa mga gusto lang for the one day seminar no i'm inviting you all no sa April 22 no and our topic is more on what they call the pin formulation and the uh, processing no para at least matulungan po kayo na mapababa po rin yung cost ngayon po ang grower pins ngayon po umaabot hanggang 40 to 45 pesos per kilo no and that is why that we are this uh, seminar para at least no, yung Monday na yan na ma make use niyo at saka matulungan po kayo diyan na bumalik po sa pag ng native chicken sa so, Hope no kay uh, Ma'am Gloria Gabriel kay Dr. Nobi Gloria Gabriel and then kay Sir Dominic Niño oh, uh, welcome as always no kung may mga katulungan po kayo na no, paki uh, antabay naman on Friday no para po sa ating regular program para at least na no, matulungan po natin ang lahat ng mga native na sa tingin po natin na uh, need what they call the technical assistant if you found this program informative no kindly have it to be shared no sa so mga po niyo diyan na tingin po niyo makatulong po ang Central Philippine University. No again, no, uh, in behalf ng aming Presidente, Dr. Chodoroso Robles, at saka sa aming Chairman of the Board of Trustees, no, uh, Dr. Elmer Pedigrosa, no, kasama na po ang aking uh, technical partner, si Mr. Namari Istoy Gabasa. No, ang iba nakatayo na siya, nagbabasa pa rin. No, uh, this is your friend, host. Nakakibat no, po ninyo sa panagkaintim si Kineng Commercial Scale. No? Kanitim, Doc Nibs. Uh, see you naman on Friday uh, Para sa ating regular program God bless and keep safe as uh, always